morning mga ka-bike bros, it's me again, Dads Rodado, and welcome to our new vlog. But for today's vlog, pupunta tayo sa bike shop dito lang sa Lower Bicutan. Sasamahan natin yung tropa natin bumili ng suspension fork. I-feature din natin yung bike shop na yon. So maraming binebenta doon, iba't ibang accessories, bikes, at kung ano-ano pa. So kung naghahanap kayo ng magandang bike shop at kompletong bike shop dito sa Taguig, siguro ito na yung bike shop na yon. So tara, samahan nyo kami. Yun! So yun nga pala mga ka-bike bros, hindi ko makakasama ngayon yung utol kong si Julius kasi meron siyang online class. So syempre, unahin muna yung pag-aaral bago yung pagbabike. So remind ko na din pala kayo mga ka-bike bros, meron tayong giveaway once we hit 1,000 subs. So kung gusto nyong sumali, nasa description below ang mechanics kung paano makasali dito. So yun mga ka-bike bros, alis na tayo, pupunta na tayo. Kikitain na natin yung kasama natin sa A-frame na bibili ng suspension fork niya. So mga ka-bike bros, itong umaga medyo umulan dito sa amin. Tapos ito ngayon mainit na naman, kaya kinabit ko din yung mudguard dito sa bike ko kasi baka talsikan ng putik yung likuran ko eh. Kagaya nito, basa-basa yung kalsada. So yun nga, matagal ng plano ng tropa natin na si Efraim bumili ng suspension fork. Bale yun, dito natin kikitain si Efraim sa Jollibee Water Fun dito lang sa C5. Doon namin siya usual na inaantay, lalo pag within Taguig lang naman yung pinupuntahan namin. Mabasa, maputik talaga yung kalsada ngayon kasi umulan kanina, yung lakas. Medyo malakas yung ulan, kala ko nga magtutuloy-tuloy. Pero yun, umaraw din, kaya tuloy kami ngayon para bumili at maghanap ng suspension fork para sa bike niya. Yan. Dito sa lugar namin, may mga nanguhuli pa din dito pa naglalakad ka na walang face shield. May mga nanguhuling mga taga-barangay. So yun mga ka-bike bros, mukhang wala pa si A-frame, di pa siya dumarating, pero sabi niya kasi on the way na siya. Pero di na ako nagsapatos kasi nga maputik, kaya nag-sandals na lang ako. Malapit lang naman yun, mga siguro 30 plus kilometer balikan. So yun, tsaka kung wala kaming mahanap na na fork suspension dun sa pupuntahan namin, may isa pa kaming shop na balak puntahan na nagbebenta din ng fork suspension. Kasi Efraim, ano boss? Tara, punta tayo? Tara. So yun, alis na kami. Wala, hindi siya nakasama kasi may siya ngayon, may online class siya, 10 AM daw, kaya di nakasama yung utol natin. O tara, diretso tayo. Hindi tayo bike bros ngayon, tayo bike buddies. Wala yung utol eh. So yun, so proceed na kami doon mga ka-bike bros. Dire-diretso lang to Lower Bicutan namin ngayon. Dito lang yan sa bandang Lower Bicutan, sa Bunyi banda. So yun, sana may fork kaming makita doon para hindi naman masayang yung lakad namin. So yun mga ka-bike bros, kung mukhang hindi pa tayo, baka by next month na tayo makakapag long ride. Pagagalingin ko lang tong balikat ko. Na-strain kasi nung nagbuhat ako ng ng mabigat. Parang na-puwersa yung muscle, kaya medyo na-sprain. Medyo masakit. So 3 days din siyang sobrang sakit. Kaya ininuman ko ng gamot. Ngayon medyo okay na siya, kaya tinetesting ko na kung kamusta yung response niya sa ride. So yun. So baka by next month na tayo makaka-long ride ulit. So abangan nyo yung mga uploads namin next month. So yun, medyo matraffic dito sa papuntang Lower
tas dire-diretso na ulit to. Medyo mahabang dire-diretso to. Yan. Kanan tayo dito. Okay. Dire-diretso na to mga ka-bike. Nadaanan kami ditong bike shop, JB789. Pero nasabi na rin to sa akin ng tropa ko noon na okay din daw dito, mura lang yung mga parts nila. So tignan natin kung mura nga talaga. Na boss? Tanong muna natin kung meron. So yan yung pangalan ng bike shop, JB789. Dito sa Taguig, dito sa Lower Bicutan. Sa unahan lang ng Petron. So yung orange po kuya, magkano yan? Oo. Pang fat bike yan. Ay sige po. So yan yung 27.5 niya po. Yun o, yung Sagmit, tsaka, ay hindi, yung Speed 1. Speed 1. At saka Mountain Peak. Mountain Peak. Kaya itong itim po na may yellow. Black gold. So 3.5. May Bolani din sila. So tanong ko lang sa kasama ko kung okay sa kanya. Marami sila ditong binebenta. Meron Air Fork, Mountain Peak. Mountain Peak? Oh, Air Fork. 3.5 daw. Kaya bawas pa hanggang 3.3. Pero kulay black siya. Ano? Balik na tayo? Okay, balikan na lang namin. Kung punta muna naman yung una naming na planong bike shop. Pero meron din dito. Just in case na wala kami mahanap doon, pwede kami bumalik dito. XCR. Tanong natin. XCR te, meron kayong XCR? XCR? Santur? Ah, yun, wala. Wala na ngayon. Nabili na. Nabili. So yan. So wala na silang XCR. Wala na daw boss eh. Doon muna tayo. Punta muna natin. Pagka wala doon, saka tayo bumalik dito. Okay? Second na natin. Bale, second option na namin to ngayon. So tara, alis tayo. Bale, may mga fork din doon, pero so ano yan may mga fork din doon, pero hindi kasi yun yung pakay namin ng fork eh, kaya dito lang yan. Kumanang ka dyan, pa SM Bicutan na yan, DOST. Ito, Pampagong Diwa pag kumanang ka dito. Pag ito naman din diretso mo, Muntinlupa, tapos Alabang, dire-diretso na yan hanggang Laguna. So, nandito na tayo sa Bunyi Drive. Itong diretso na to. So, bandang right side lang yon. Medyo sa unahan pa ng konti. Medyo chill ride lang tayo kasi medyo chill ride lang tayo kasi yun nga, may injury tayo. Ako mapuwersa. Boy, stretch ko lang tong balikat ko. Ayun, nandito na kami ngayon. Meron. Tapos na. Makarta ko dito, stand ka dito. Magkano yung orange siya? Ito. 27. Bola.
Mabigat yan, pero coil. Ano? Ayun, binigay ko kay James. Tapos Yan yung air. binigay niya. Magaan talaga. Nasa Porsche. Ha? 4,000. Oh. Air naman na kasi. Wala nang bawas yun. Kasi coil lang. Bakit? Pero, Bigat talaga yan, coil. So, ganda. 3-3 lang ako. Ha? Mga 3-3. Wala, dun tayo sa isa. Kung kanina. MTP yun. Mountain Peak. 3. Ito po lang. 4,000 din. Parehas lang po sa Bolan. Parehas lang. Bank set. Bike bro, sa medyo luma na yung stock fork kasi nila dito. Yung mga fork nila dito na stock. Medyo naluma na siya. Kaya babalik na lang kami dun sa JP. Medyo old stock na kasi yung mga yung rubber seal baka marupok na. Kaya hanap na lang kami ng medyo bago-bagong stock na mga fork. So yan, maganda din dito. Medyo malaki yung bike shop nila. Pero halos nagkakubos-ubos na din yung mga pesa. So tara, punta na tayo sa JP. Kaya nga luma tsaka old stock na yung fork. Old stock na siya, no? Mabigat yun. No, ganito yun, no, kagaya sa akin. Kaya plano ko na nga din mag-air fork eh. So yan, yung pangalan ng bike shop, JB789. Dito sa Tagigyan, dito sa Lower Bikutan. So air fork na yung kukunin namin. Bolani. So yun, may mga wheelset din sila dito. Speed 1 yung wheelset nila. Kompleto na yan. May hubs na nakasama. Tapos gulong, may mga gulong din. Crossmax. Specialized. May mga bikes din dito. Anong budget bike nyo dito, te? Meron na kandal no? Ano? Kaya mo na? Kunin na namin to yung 29. Phoenix. Meron silang Phoenix dito. Budget bike. Maganda yung Phoenix nito. Magkano yung Phoenix nyo na ganyan? 8K. Ano yung 8K. So yung budget bike dito, Phoenix. Alloy siya. So yun. Naka-stock na Phoenix na shifter. Combo shifter na siya. Tapos alloy. Same sa FD tsaka sa RD, stock na Phoenix. So 8,000 siya. Tapos dito may mga BMX yata, hindi, mini mountain bike dito. Yan, may mga jersey din dito. Ang gaganda ng jersey nila, oh. Maganda yung jersey dito. Maganda yung jersey nila. Mga jersey nyo kuya, magkano mga jersey nyo? Giant eh. Ganda. Peki. Meron din sila dito ang PS4 Conqueror. Yan, 12 speed, Jore na siya. Magkano yung Conqueror nyo, te? Oo, 35. Yan, naka-Diore na, 35,000 hanggang 33,000. Tapos may Pro Max din. Kaya na yan, padyakan. Pro Max kuya, magkano Pro Max yan? Hanggang 14, bigyan natin 14.5, ulo na. Naka 1 speed na, 9 speed. So yun, naka 1 by na siya, Pro Max. Kung sakto ay mga helmet din sila dito. So helmet. May fork.
thank you kuya. Oo. Taga saan ka kuya? Taga dito lang man kuya. Gabo ka ba may gusto kayo shout out? Kakagrupo mo wala? Nag-vlog kasi kami. Nood ka na lang kuya, Bike Bros. Oh yes. Oh, Bike Bros. Kasi ata yung nakali, yung ayun. Bakit tinapanood kayo, nagpunta ng Antipolo. Oo. Tapos kami yung anak. Ayun. Ako yun, kami yun. Oo. Magkapatid. Yung utol kong bunso. Hindi nakasama, may pasok. Oo. Search nyo na lang sa YouTube, Bike Bros. Patag lang ko. Binubudol ako lagi nun. Kawawa ako dun. Oo. Balik eh. So yun. Kuya, salamat kuya. Okay. Sa susunod ulit. Okay. Thank you. Ngayon mga ka-Bike Bros, pauwi na kami ngayon. Na-upgrade na namin yung suspension fork niya.